welcome back to my YouTube channel. And for today's video, I'm gonna teach you how to use Kinemaster on your mobile phone. So, ito lang siya ay isang basic info how to use Kinemaster. So, let's start. First, you have to select this red button sa gitna. Then, select the aspect ratio of the project. So 16:9 is for YouTube. So 9:16 is your vertical ratio sa screen ng phone nyo. And then 1:1 is the square size ng inyong screen. I select 16:9. So, ito siya ang default ng inyong Kinemaster. Dito malalagay yung videos or photos na ini-insert nyo. And then, dito siya ang pag-e-edit. And then, ito siya yung red line niya. Purpose ng red line is para sa timing ng video nyo or picture nyo na gusto nyong ikakat. Sa mga effects, dyan mata-timing kung may red line. So, next is media. Sa media naman, dyan mo makikita yung mga pictures, videos na gusto mong i-edit. Sa media ka kukuha nang i-insert mo sa default screen mo. So, ayan, media. And then, layer. Itong layer na to is for stickers, mga effects na emojis, and then text. So, itong voice is for your voice record. Ayan, for your voice record. And then, yung audio is for your download musics, mga record nyo na-record nyo na voice record nyo. So, itong red button here, ito, pag na-click mo yan siya, may camera. So, you can use this kung kailangan mo ng live talaga na camera na kailangan mo talaga ngayon dapat na maka-capture nyo. And then, cam recorder is for video recorder. So, ayan. Balik natin. And then, ito siya is store. Mga bintahan ng mga mga gusto nyo, mga stickers, mga effects, ganyan. Ito siya. Dito natin makikita. So, sorry pala kasi walang network connection. Ayan. So, let's start. Media. Okay. Select lang tayo ng mga videos na gusto nating i-upload. Like, ito siya. Ito. Then, ito. Yan. Ayan. Select your photos. Ay, natin yan. Then, ito siya is for cutting. Makikita naman natin para sa scissor. Or scissor talaga. So, i-click lang natin siya. Trim to left of playhead. So, ito siya. I-drag natin siya. Ganyan. I-drag natin. Ayan. Pwede siyang i-cut sa left. Ayan. Lumiit na. Then, undo. Pwede rin natin i-cut sa right. Ayan. Lumiit din siya sa right niya. Doon nakakat. Pan and zoom. So, sa start position, ito siya yung zoom out ng picture nyo. Like this. I-drag mo lang siya ng ganito. Ayan. Tapos focus. Ayan. I-zoom in natin ang pag-i-edit. Pero, ang result nito is zoom out. Ayan. I-check natin. So, play. Ganyan. Yan yung zoom out. Start position. And then, yung end position naman, yung end position, ayan. So, ang end position is zoom in. Ayan. Ayan. Play. Ayan. Zoom in yung end position niya. Rotate and mirroring. So, sa mirroring, ang nagagawa niya, as you can see, then, yung babae is on the left side. So, pwede natin siyang ilagay sa right side. So, kagaya nito. Ayan. Then, pwede din na siyang down. Up, down, up, down, up, down. Ganyan. And then, yung rotate, parang nagsisircle lang siya or umiikot lang siya. Rotate lang, rotate. Ginagawa mo. So, yan yung nagagawa ng rotation at mirroring. Ayan. So, lalagay lang natin siya sa left side pabalik. Layer. So, sa layer, pwede tayong mag-add ng media or another videos and photos. Like, example, ganyan. Then, magsiselect tayo ng mga pictures or mga videos natin. Ganyan. Ganyan. Then, ipapaliit na natin ganyan.
Ayan. And then, check. Play natin. Test. Yan yung nagagawa ng layer. So, i-delete lang natin to ha. Next is effect. Effect sa pictures nyo or video. Example, focus overlay, scene replica, scan reader. Yan. So, sa scene replica, pwede nating i-multiply yung mukha niya. And then sa basic effect, pwede lang din siyang i-blur. Yan, i-blur natin itong dito dyan, side niya, then mosaic. Yan. So, yan yung nagagawa ng blur effect. Tingnan nyo ha. Yan, yung mukha lang niya yung i-blur natin. Yan. So, play. Ayan. Yun pala tong ginagawa ng mga video na nagba-viral, i-blur. Yan. So, yan yung nagagawa ng blur mga te. Okay. Then, overlay. Overlay means yung mga stickers na na-observe nyo sa mga vlogger na nilalagyan ng mga effects na emojis, yung mga bomb effects na mga emoji. Ito siya. Mga sticker pala yan. So, I have text clouds here. Yan. Pwede natin ilagay na pili tayo ha. Ito siya, bagay siya nito. Yan. Tapos, ilalagay natin dyan sa kanya. Ayan. Then, zoom. Palalakihin natin ganyan. Then, pwede natin i-change yung color niya like settings. Yan. Select tayo ng bagay na color sa kanya. So, ito. Ayan. Pwede ring pink kasi I love pink. Yan. Yan. Bagay siya. So, i-check natin. Ganyan. Yung nagagawa ng overlay. Mga stickers siya. Mga sticker. Ganyan. May 3D heart. 3D na heart. So, yung voice recorder. Hello. Ganyan. Hello. Stop. Ganyan. Then, second is, huwag na yung camera. Alam na natin na marirecord talaga yung mukha nating pangit pag gagamit tayo ng camera recording. So, yung audio is for your sounds effects. Yan. So, ganito. Yan. Let's try! Ang ganda, di ba? That's all for today's video, guys. Thank you for watching. If you're not subscribing yet, then please subscribe and click the bell button for new updates. I love you.